Yes, hello! We're back! So, for today, maglo-Lomi naman tayo ngayon, sa Mabini. Punta tayo ng Anilaw. So, punta muna tayo ng Lipa, tapos diretso na tayo ng Mabini, sa Anilaw, Mabini, Batangas. Kain tayo ng masarap na Lomi doon, Talagang yung Lomi na yun is dinadayo ko pa doon. Hindi ko alam kasi gustong gusto ko yung lasa ng Lomi niya. Hindi siya sobrang dami ng toppings pero masarap yung Lomi para sa akin. So, let's go! So, ayun nga mga amo, kung bago kayo sa channel ko, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell mga amo, para updated kayo sa GABORN to be wild, Sana mag-subscribe na kayo mga amo. Show some love mga amo, So, ayun nga mga amo, Ano bang pag-uusapan natin ngayon? Siguro sa mga nakakakilala sa akin is marami nagtataka ba't ako napapunta sa pagmumotovlog. Siguro dahil isa na dyan is yung kapatid ng asawa ko and yung pinsan ko is mga nagva-vlog na din, And sabi nila is mag-try na din daw ako mag-vlog kasi mahilig din naman daw ako magmotor. Para daw yung mga adventures ko, yung mga pinupuntahan ko, yung ride ko, may remembrance ako. So willing sila na turuan ako mag-edit and tulungan ako maggawa ng YouTube channel ko. And shoutout yon kay Maria Patrice Bayot and Abigail Toriaga, So may YouTube channel din silang dalawa. Ito yung kay Maria Patrice Bayot. Subscribe na kayo, may mga travel vlogs din yan. Tsaka kung ano-ano mga hauling na yan, And isa pa is si Abigail Toriaga, Ayan. Ayan yung YouTube channel nila. May mga travel vlogs, anything, review ng mga products, kakikayan, yan, meron sila dyan, Subscribe na kayo sa kanila, mga amo, Ano ba talaga nakapagpaengganyo sa akin na mag-vlog is nung pinapanood ko yung mga vlog nila is sabi ko parang ang saya mag-vlog. Tapos mas masarap yung feeling kapag pinapanood mo na yung ginawa mong vlog, Kasi nung pinanood ko yung vlog nila, masaya ako kahit hindi ako yung nakikita ko kasi natatawa ako sa mga vlog nila, Tapos sabi ko sayang, ang dami ko na napuntahan dati, dapat binlog ko na, sayang yung mga memories, So ayun, kaya ako napapunta sa vlog, Ang isa pa is yung vlog ni Abigail, meron doon mga vlogs na nasa Dubai sila. Nakikita ko yung sarili ko, sabi ko, ang sarap sa pakakaramdam na napapanood mo yung sarili mo sa TV. Kahit hindi tayo artista, nasa TV tayo. So ayun, kaya ako napadecide na i-vlog ko yung mga pinupuntahan ko. Kasi sinasabay ko lang naman siya sa daily na ginagawa ko. So why not i-try, diba? Ang sa akin is kahit mawala yung phone ko, yung memory, hard drive. Kasi pag nasa YouTube na yan, nandyan na yan Kaya ako nag-vlog, Naka-sports ba tayo? Oo. Sports mode. Ito yung mga isa sa mga tulay na iiwasan mo dito kasi pag mag-isot takbo mo, mataas siya, Tsaka yung kasunod na yan kapag way ka papuntang Lipa. So mga amo, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo mga amo sa GABORN to be wild, Show some love mga amo.
subscribe na kayo, ano, para masubaybayan nyo din yung ating NK400, ano, kasi marami talaga nagtatanong sa akin kung kamusta siya. And sabi ko, kakukuha ko pa lang, so siya muna siguro yung gagamitin ko para ma-review natin siya, magkaroon tayo ng isang honest review, ano. So chill ride lang tayo, ano. Wala naman tayong hinahabol na oras, hindi naman tayo nagmamadali, ano. Nakakatakot yung mga tulay dito eh. Baka lumipad tayo. So ayan, ito yung palatandaan ko, malapit na ako sa Lipa, itong bagong Petron dito, ano? And then dadaan na din tayo ng San Jose, sa bubble wash, car wash, ano? Sa mga tropa dyan na taga San Jose, kung kailangan nyo ng car wash, under wash, anything, body wash, ano? Meron tayong tropa dyan na may car wash, yung bubble wash, car wash, ano? Dyan yan, sa may patrol, harap nung hospital dyan sa San Jose. So, pahugas kayo doon. And sila din yung may-ari ng Piesa Pinas, ano? Mga legit na mag-Honda. So, kung may mga kailangan kayo sa mga Honda boys, mga aftermarket, surplus, meron sila. Mga rare na parts, ano? Mga Mugen, spoon, meron sila. Sa Piesa Pinas, ano? Check nyo na lang yung Facebook page nila. Taga dito sila sa San Jose. And guaranteed legit naman sila, ano? Kaya huwag kayong mag-aalala kung may mga online transaction kayo sa kanila. Yun. May laman pa tayong 665. So ayan, nandito na tayo sa bubble wash, car wash, ano? So sa mga gusto magpa-under wash, car wash, anything, yan, meron tayo dito. Dito lang yan sa may Metro San Jose Medical Center. So visit na kayo guys dito, pahugas na kayo, ano? So hindi ko lang alam yung mga promos nila, so check nyo na lang yung Facebook page nila para updated kayo sa mga promos nila, ano? So ayun, and this is Mario, what's up? Yo. Dati ko sila nuno. Asan? 2.5 bata yan. So guys, tapusin ko muna dito, ano? Balik tayo mamaya, ano? So ayan, gutom na din ako at excited na ako sa Lomi, ano? Medyo matagal din tayong hindi nakabalik doon. So ito, biyahe na tayo pa Mabini, diretso na tayo doon. Wala nang patumpik-tumpik pa, karaka-raka, ano? Paano ko nalaman yung Lomi na yun, ano? Kasi hindi nyo natatanong guys. Yung mother ko is taga Mabini talaga siya. Doon siya lumaki, ano? Kaya medyo kabisado natin yung Mabini. Medyo kabisado natin yung Mabini. Sa mga nagtatanong kung ano ang nauna, itlog ba o manok? Sa mga taga San Jose, ang sagot, depende yan kung saan ka galing. Kung galing ka ng Lipa, una ang itlog. At kung galing ka naman ng Batangas, una ang manok. So, putulin ko muna to guys. Balik na lang tayo mamaya kapag malapit na tayo sa Mabini, ano? So, kapit lang, ano?
Testing lang, testing. Hindi pa tayo sanay eh. Ayan, crossing na tayo ng Mabini, ano. So malapit na tayo guys, ano? Tibagan na, Tibagan. Ito yung tinatawag na lugar na Tibagan, ano? May mga kurba pero short lang. So kaliwa tayo dito, ano? So ayun, ano, nakapag-Lomi na tayo. So sa mga magtatanong kung saan siya, basta punta kayo dito sa Barangay Majuben. Tapos ito, yan, yung kanan na yan. Sa loob ng subdivision na yan, dulong kaliwa, madadaanan nyo na yun. Yan, diyan kayo pupunta sa Evergreen na yan, ano. Diyan, paloob nyan, Master Dwayne Lomi House, ano. Nandyan yung binabalik-balikan kong Lomi dito sa Mabini. So pauwi na tayo. So guys, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell mga amo. Kay GABORN to be wild mga amo, ano. Show some love mga amo. Subscribe na. So siguro dito ko natatapusin tong vlog natin. So stay safe everyone, and God bless.